Ayan sila mga kagamba. Ito. Ayan, dumating na sila gagambino. Sa Kaji. Ayan. Yan, napakabait yan. Napakasimpano. Ayan sila. Ayan. Paparking lang sila dito sa kabila. Agagait ko lang sila. Ayan mga kagamba. Baba na si gagambino. Ayan sila. Baba na si Kaji. Ayan. Yan. Tayo Mendo, napakabait na ito. Pasyal tayo dito naman. So, dala tayo. Ayun, meron tayo. Siguro na yung Mendo to. Merienda mamaya. Amin. Ayan mga kagamba oh. Lugno. Ayan, may dala siyang saging oh. Hinog Okay na. na, bigyan kita tayo Mendo. Paborito. Dami na ito kasi doon, tinitignan na namin Ayan, to. paborito. Ngayon hinog na. Paborito yung tatay Mindo yan. Anong araw na yun, tinisilip-silip na natin na kayo. Oo. Pagka kinabukasan, kinuha ko na. Kasi magulang na eh. Nainog na. Oo, magulang na. Nakita ko, may dilaw-dilaw na pala doon sa may taas. Kinuha na agad. Ito dalawa lang kayo? Oo. Yung nakamotor kasi yung mga yun, tatlo yun. Ay ganon. Nakamotor. Nag-text nga sa akin kano yung address eh. Oo, nakamotor kasi yun. Overloading kasi pag ano. Oo. Mauuli ako sa ete. Pang-5 ano? Bawa. Ayan, reserve Dave oh. Ayan. Ayan. Hindi natin papatulogin sa Mendo na naman yan. Ayan. Punta na kami sa bahay. Pasabog. Ha? Ayan na sila. Agagamba. Ayan, dito na kami sa loob ng bahay. Diyan na sila Kaji. Hindi yung Ayan, pasok lang dito. Ayun. Ayan. Nakakasa internet na kaya. Oo, yung Smart TV yan eh. Smart TV ah. Ayan. Sa'yo mga kagamba, pause muna. Mamaya ulit. Ayan. Pag ginalit mo yung chan na ito, yung haba Si sila Kasapi. naman. Mahaba yan. Dito nakatalikod si Kasapi. Ayan, yan sa amin. Dumating din sa wakas ang inaantay. Ayan si Kasapi. Araw dyan mga gagamboy. Ayan. Pareho kasi nating alam to, hindi kaya ng persen. Nakita ko lang. Yung mga idol natin nasa likod, yung mga idol natin, mga kagamba. Tingin ko, lamang na talaga to. May fight sila May ngayon bang meron ka ni... dyan, ano, malit na konto dyan. May fight sila ngayon ni ano, ni Kaji. Tingnan natin. Ayan. Yung OS mo, pwede. Nag-ulutan na sila ni ano, Kasapi, para sa kulab nila. Ayan. Samon natin. Yan, Samon, no? Nag-upgrade na talaga, Samon na lahat. Samon na, yumaman na eh. Samon na. Mayaman na eh, white devil eh. White Devil. Joke lang, wala nagagamboy. Ayan, mga Samon na kagamba. lang pinagtsagaan eh. Mamaya, darating na rin si Happy Man. Mas maingay yan pagdating dito. Ayan, mga kagamba. Naglalakad si Happy Man. Baka mamaya, lubat na yung pagdating dito. So yun, mga kagamba, mamaya ulit pagdating ni Happy Man. Matagal. Ayun, yan. ayun mga kagamba. Ayan. So, karating lang po namin, Ayun. syempre, thank you, Mr. Mendo, dahil ito, nandito na. Gagamchoy. Ano ba? Yan. Spider-Man. Rap, tapos Spider-Man TV. Spider-Man TV, asaka si Superman. Happy man. Ayan, sila mga kagamba, nagdatingan na. Dalawa pong video. Kahapon pa kami nag-aantay. Ito po ha. Ah. Sorry, Master, kasi traffic nga po. Naglakad na nga lang po kami para makarating kami ng mas Ayun. maaga dito. So, yun, nasa class po ata si Idol Bigam. Ayan, andun na si Kasapi. Akyat tayo ngayon. Akala mo, nakarating Andyan na si Dennis Trillo. Aray ko po. Oo. Nakarating po kami sa class. Sige, ano muna kayo dyan? Oo. Ayan na sila, ayan na sila. Ayan, nagbablog sila. Ayan, ayan. Ayan, ayan. Ayan, yung mga idol natin. Grabe ang sundi ka sa akin mga dyan. Nagkakagulo na dito kasi dumating na po kami. Ayan. Yun o. Dinali yung malaki yung radyo. Dumating na. Naglalaban po. Dinali mga dyan. Grabe, dinali yung malaki oh. Ayan, grabe. Grabe. Sabi nga Sabi na, parang ano na to ah. David and Goliath yan ha. David yung gulayat ng mga G8 G's to. Ganon? Ang galing. Kay Kasapi yung maliit, kay Kasapi yung maliit. Kay Kasapi yung maliit. Ay, ganon. Galing po kay Tatay Mendo ito. Dito kayo kumanggagamba maganda. Ang inang Alaga ni kunat. Kasapi yan. Ito ang load dyan mga Adji ah. Hindi ko Kudos din tayo dito mga pero may Adji. pondo lang. Ayan. Pondo to. Ang inang kunat, di nang hihina. Bigyan pa na. Alaga ni Kasapi yung magagamba na yan, no? Di nang hihina mga Adji. Para dapat to kay Happy. Gaya-gaya ka. Ay, Wala kang malaking gagamba dyan pre. Salangan ko ng Ayan, si walang Gagam laban. Choy, Walang si- laban ngayong araw pre. Ayan yung mga idol natin, Meron nasa likod. pa. hindi ata na-play. Grabe hindi ginaya mga Adji. Hindi nang hihina yung gagamba ni Kasapi ah. Yun ang kinaganda ng load na ito mga Adji. Ayan.
Hindi, alaga. Load ni Kasapi, hindi nanghihina. Bali, hindi ko to ibibenta yung load dito. Alaga to. Inalaga ko ito mahal. Grabe. Ayun, Hindi nanghihina. nilikondo lang sa load to. Ito mga G, cheese talaga to, malaki to mga G. Bilang nanghihina, gagamba ni ni Kasapi. Sakot. Sahod, dalawa mga G. Jumbo ko, saka yung G's size ko nagagamba mga G. Hindi So, kinakaya. ayun mga kapiman, nandito na po sa taas. Ay po ni Master Mula na Alaga. Galing pa to sa taga Mindoro. Tinuro niya sa akin. Napakalupit ng alaga. Tinesting natin. Walang load to ah. Tindi, tindi, At tindi, si tindi. Idol Gagambino, yan. Thank you, yan. Sinali. Bapon. Mga artista, mga artista. Dami nila mga G. Mga kasama natin, mga guwapo. So ayan, mamaya ulit mga kagagambat, maingay na si Happy Man. Ayan mga kagagambat, kakainan na, natapos na iba. Yan, si Happy Man, ang bilis kumain. Thank you, Master. Thank you sa kabaitan mo. Tatlong, Thank you sa kayo pa. tatlong sandok lang si Happy Man, wala na, tumigil na. Health conscious yan. Idol. Ito talaga iba to mga G. Saan ko lang nalaman mga G, Tatay Mendoza, pupunta ako, parang tatay kapatid kuya ko to. Nagulat ako, may kuya ako, pero hindi sinasabi ng akin ng tatay ko mga G, may kapatid pala ako. Nampun. Sino ang nanay nito? Lahi parang iba. Oo, kasi ako anak din ako sa labas. Siya din anak din pala sa labas, may kuya pala ako. Si Sisang nanay yan, Sisa. Sisa o sinalaba? Sisa. Si Sisang nanay niya. Ampun din ba to? Yung talaga-hanap kay Crispin saka kay Basilio. Parang mag-anak. Ayan. Ayan ang nanay nito, Sisa, yung nag-aanap kay Crispin saka Basilio. Master Mendo, napakabait po. Ayan, mga kagamba, oh. Masaya mga tropa natin. Ito, review natin. Ito mga Aji, paano ka-welcome si Tatay Mendo dito ah. Nagaw ko na to, pinakita ko na sa inyo, nilutuan tayo. Ayan, may gulay, ano ba to? Dinigbing yan, may pakbit, may inulang manok, may iniyaw, may ano pa. Ano ba to? Pritada ba to? Alderita. Talagang alaga tayo dito mga Aji, tapos akyat. Tapos, Aji, dito na nagplato si Oo. Gagam Choice. Si Gagam Choy dito na. Gusto niyo? Grabe si Gagam Choy, yan si Gagam Choy oh. Grabe. Yan, ganito sa Bultong-bulto, ah. Bulto. Bulto. Kaha mga Aji, kaha, hindi ka malulugi. Yung kaha pa lang, hindi ka malulugi mga Aji. Bultong-bulto. Nakagantay na. Yan, tapos napakabait nila Tatay Mendo dito. Napaka-welcome ng pamilya niya. Yun talaga, hindi matutularan bait dito. Yan ang anak ni Tatay Mendo yan. Si kuya. Gusto na anak kuya. Wala kayo Ayan. Ayan. Mga kapatid. Yan, mga kagamba. Masaya dito, pagka pumunta ka rin kayo rito, magiging masaya rin. Tama. Hindi lang masaya, masaya. Masaya dito, magpipikain. Si Happy Man. Ang pagkain dito hindi lang masarap. Masarap na masarap. Ayun. Libre. Yun. Ayan. Ayun, mga kagamba, pagkatapos ng kainan, Bacho na. kainan ulit. Ayan. So, hanggang doon na lang, Happy Man. Paalam ka na. Mga idol, so yun. Muli ako si Happy Man. Lagi nagsasabing kayo lagi ang bida sa channel. Ay, kayo Master Mendo ba sa sorry? Akin yata yun. Oo, kayo pala Master. Joke lang. Lalo na. Yun, sat mga Aji. Mga tawag nyo, pre, mga tawag nyo. Sat mga Aji sa akin, kaya naman, siyempre. Mga ka-Happy Man, God bless. Mga ka-viral. Ayun. Mga kachoy! Ano, pre, ikaw, pre, ano, pre? Mga idol! Galing. Isip pala. Galing. Kaya, kayo mga bosesero. Bosesero pala, sorry. Inuusi sa lahat. Mga kagamba, pauwi na sila. Papalam na sila ka G. Ayan, si Sir Dave, si Bayrak, Happy Man, Kachoy, Kachoy-choy, oh. Kachoy! Gagamchoy pala, ayan, oh. Ano ka muna tanan, mga... Jambo. Kagram ba? Ayun. Ilonggo. Ilonggo kita na mga Tagalog yan eh. Hindi. Ayan, so ayan, mga kagamba, pauwi na sila. Thank you, maraming salamat sa inyong lahat. Salamat. Salamat. Pauli na kami. Thank you sa pagkain, maraming salamat. Sibat tayo, tropa Mga natin. kagamba. Thank Ayan, you. ayun. Yan, maraming salamat. Hanggang sa muli mga kagamba, babalik pa yung mga dito. Balik kami dito, Okay. Aji, mga gamba natin. Nandalan ako ng sako, pang take out po. Ayun, sige. Alright, hanggang doon na lang mga kagamba. Maraming salamat po sa mga pumunta rito.